So, ito na yung video review natin ng Toothless sa nung Hiccup. So, ito yung box. Yan. Yan yung brand nila. The Loyal Subjects. So, yan. Yan yung harap. Yan yung gilid. Yan yung ibang dragons na available. Yan yung likod. Yung kabilang gilid. Yung top. Okay. Ito naman yung box ni Hiccup. So, yan. Meron ako nito. Yun siya. And, syempre, si Hiccup. Ang hinahanap ko ngayon si Astrid. Ito yung gusto ko. Ito, hindi ko gani ang type. So, yan yung box niya. So, they come with cards. So, ito yung card ni Toothless. Ganda. Ito yung card ni Hiccup. So, lahat yata ng The Loyal Subjects may ganito. May cards. So, ayan. So, dito na tayo sa figure. Ganda niya. So, nakita. Maganda naman yung texture niya. So, yan. Pwede siyang pa-cute lang na ganyan. Pwedeng medyo nakabuka yung lips. And pwedeng medyo nakabuka palalo. And pwedeng naka-open ng husto. Yun. Ang cute-cute niya. Diba? And then, yung wings niya, yan. May movement din. Yan, pati dito. Sa kabila, syempre. Yan. Close muna natin yung mouth. And then, yung head niya, yan. 360 degrees yung ikot. And then, lahat ng legs niya, yan. I think nakaka 360 degrees din. Yan. Nakaka 360 degrees din. Yan, pati sa kabila, ganun. So, posable talaga siya. Yan, yun. Yung brand ng The Loyal Subjects nasa paa niya. And pati yung year, kung saan siya ginawa. Ayan, 2017. So, ayun. So, bukod dun sa legs niya, meron din siyang articulation sa bawat paa. Yung mismong feet. So, yan. So, 360 degree rin. I think ball jointed din siya. So, lahat ng paa ganun. Yun. So, pati sa likod ganun. And yung sa harap, yun lang. Bukod dun sa paa, sa feet, yun dito lang ang may articulation. Unlike sa likod na legs, tanggal yung buntot niya. Yan. May tingnan natin. Di tanggal yan. Ayan. So, meron sa gitna nung pinakabuong legs niya. So, parang knee. So, may knee joint siya na kaka-forward and then nakaka-360 degree din. So, maganda yung ginawa nilang articulation dito. So, ayan. And then, yung buntot niya, ayan, nakaka-360 degree rin. And then, may forward, backward, and then, parang may side-to-side na rin siya kasi nga umiikot yung pinaka-joint. Ayan. And then, yung bandang dulo ng buntot niya, ito, nakaka-360 degree rin. Ayan. So, pero maganda naka-align dyan, syempre. So, ito yung natanggal. So, kung naalala nyo, ito yung ginawa ni Hiccup para sa kanya, para mabuo yung buntot niya. Para makaglide siya properly. So, kabit natin. So, ganyan. Yun, ang ganda. O, yan. Okay. So, ayan siya. Diba? Okay. So, medyo mahirap siyang i-balance kasi pagka basta-basta mo lang nilapag, yan, bigat ng ulo niya. Laki ng ulo kasi siya. Laki ng ulo niya. So, ayusin nyo lang ng konti. Yan. Madali naman siyang i-pose. Yan. Diba? Cute-cute niya. Ayan. Yan. So, super cute. Yan. Pwede nyo siyang pangahin. Okay. Yan na. Tayo na siya. Tapos, si Hiccup,
So, ito si Hiccup. Sobrang gwapo niya, di ba? Ayan. So, yung ulo niya, nagti 360 degree rin yan. Although, hindi naman kailangan, di ba? Hindi naman talaga nagti 360 degrees yung ulo natin. So, sa elbows, walang articulation. Doon lang sa mismong dugtong nitong buong kamay sa parang shoulder niya. And then, yung pinaka hand, yung hands, yan, parang ball joint din ang gamit nila. So, ganun din sa kabila. And then, ito, yun, kita nyo yung joints. Hindi nakaka-forward and backward fully. Pero, still, decent pa rin for a very small figure. And then, ito, kala ko nung una hindi ito gumagalaw, pero, umiikot. Yan. Yung naputol niyang paa sa movie. And then, ito, may articulation din tayo dito. O, diba? Ang cute. Ayan. So, yan siya. Tapos, may kasama siyang free na helmet. Or mask. So, yan. Tsaka yung weapon niya. Diba? Ganda. And, hindi doon nagtatapos yun. Kasi, natatanggal. Medyo weird, pero natatanggal yung buhok niya. So, bakit natatanggal yung buhok niya? Kasi, pwedeng isuot yung helmet. O, diba? Ganda. So, yan. So, hindi na siya weird. Tignan, pag isuot niya yung helmet niya. Kasi, may natira naman na konting hair. O, diba? Galing. Tapos, sa gilid niya, merong parang nalagyan dito. So, para sa weapon yun. Una, akala ko ang pangit kasi kailangan mong ilagay ng buo. Ang weird, tingnan. Yung pala, natatanggal. So, pwede mo tuloy ilagay. Yun lang. Parang lightsaber, kumbaga. Yan. So, ganyan siya. Pag hindi niya hawak. So, yan. Ganyan yung itsura. So, yan. Medyo nawawala sa alignment yung helmet. Yan. Ganyan siya. Kung gusto mo naman na ipahawak sa kanya, syempre, tatanggalin mo. Yan. Kakabit mo dito. Yan. Yan. Sumaba yan. Yan. Tapos, yan. Pwede mo nang pahawak sa kanya.